Hindi mo na kailangang lumipad o gumastos ng malaki para makaranas ng world tour dahil may isang pasyalan sa Cavite na dinadala ang buong mundo sa iyo sa loob lang ng isang araw. Narito ang balita ni Wella Abunda. Sinabing bakasyon, madalas na iisip natin, malayo, magastos, at kailangan ng mahabang paghahanda. Pero paano kung may isang lugar kung saan pwede kang maglibot sa iba't ibang bansa sa abot kayang halaga? Hindi lahat sa atin ay may passport, visa, o budget para mag-tour sa ibang bansa. Pero alam niyo ba na may pasyalan sa Naik, Cavite na kahit isang araw lang, pwede ka nang maging international tourist? Para mas ramdam ang pagiging turista, bubungad sa'yo ang airport-inspired entrance ng Torres Farm Hotel and Resort. Kitang-kita ang excitement sa mga bisita, lalo na sa mga unang beses palang makararanas ng pakiramdam na parang sasakay ng eroplano o bibiyahe sa ibang bansa. Dito, hindi ka tatanungin kung saan ka nagtatrabaho o kung magkano ang laman ng bank account mo. Ang tanong lang, handa ka na bang mag-world tour? Nasa more than 40 plus tourist attraction. Till ngayon, nilagyan na rin namin na amusement. So para kaming isang food na lahat ng ingredients nilagay na namin. Kaya may swimming pool kami, meron kaming accommodation, meron kaming team building facility. So everything you can find here in Torres Farm and Resort. At dito nabuo ang konsepto ng Around the World in One Day. Sa loob ng Torres Farm Hotel and Resort, pwede kang maglakbay sa mahigit 40 world-inspired attractions mula sa Eiffel Tower ng France, Old Greece Temple, Burj Khalifa ng Dubai, Pyramid of Sphinx ng Egypt, Christ the Redeemer ng Brazil, Golden Bridge ng Vietnam, Statue of Liberty ng Amerika, at marami pang iba. Lahat nasa isang lugar. Gawin ko na lang siguro 10. Oh, di ba? Perfect siya para sa family. Pwede ba mag-exceed ng 10? Ganun po, kahit first time po, kaya okay naman po. Sulit naman po. Like isang place lang po siya pero lahat ng international po sa world is napuntahan niyo po. Tapos po para po siyang maraming mga fun experiences po na pwedeng ma-experience po dito po sa lugar na po ito. And first time po namin nakapunta dito sa Torres Farm and it's been a great experience so far. And even though although na nag-uulan, tsaka even if crowded yung tao, we can enjoy naman po. We're from Davao City. We love Torres Farm! Pagsapit ng hapon, mas lalo pang nabubuhay ang lugar sa pamamagitan ng magic shows, marching band, drum beaters, mascots, makukulay na floats, at syempre, ang mga paboritong fairy tale princess at cartoon characters sa Grand Parade. Isang eksenang hindi lang pambata, kundi talagang pampamilya. At syempre, isa pa sa pinakahihintay ng lahat, ang snow party tuwing gabi. Unforgettable moment with my family. Kaya't perfect ang Torres Farm Hotel and Resort hindi lang para sa family bonding, kundi pati sa team building, romantic dates, at barkada night out. Isang lugar na pwedeng balikan, anumang edad, anumang okasyon. Ang nirecommend ko sa ating mga first-timer kay Torres Farm, syempre yung ating 40 pa sa attraction. And then, magbaon sila ng maraming memories sa kanilang cellphone because we have a lot of Instagrammable na mga attraction na kailangan nila ma-upload sa mga social media nila. And then, hindi na nila kailangan magdala ng pagkain kasi we have a lot of food concessionaires here. Sa halagang 260 pesos sa mga adult at 190 pesos sa mga batang may taas na hanggang 4 feet ay maaari nang ma-enjoy ang World Tour. At sa mga nais naman mag-swimming, magdaragdag ka lang ng kaunting halaga at pasusulit mo na ang pagliligo sa lugar.
Para sa operating hours, packages at reservations, direktang makipag-ugnayan sa kanilang opisyal na social media accounts. Kung gusto mo ng around the world in one day, hindi mo na kailangang lumayo at gumastos ng malaki. Bumisita na sa Torres Farm Hotel and Resort. Hanggang sa susunod nating Patok Adventure. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Wela Abunda, SMNI News.